Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay nyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW magsasaka, buhay ay iba't iba, san mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo. It's Cope with me time na. Oras na to give yourself some love. Huminga, mamalandong, ngan sudlo naton kalugaringon para makakope sa daily stress sa aton kinabuhi. Updiak niyo bumiyahe, nga ni-navigate an ups and downs san kada adlaw nga kinabuhi para makita ang kusog nga adila permi sa aton kalugaringon. Mao sa mga nag-break pala, o sa mga may ginpipinsar nga problema, o sa mga karuyag mamiling guidance o comfort, adi an cope with me para updan ka. Remember, waray problema nga dako, kung ato na ato bangon san kaisog, pagpaid, ngan kahibaro nga mayada mga tawo, nga dala permi na mamati, ngan mag-cope with you. Mao get ready to tune in, abrihian niyo kasing-kasing, nga nupod kita lumayag pakadto sa self-discovery, personal growth, ngan resilience. Dinila sa Cope with me. Aton oras, 3 minutos sa naglabay sa alas 3. Hello beautiful souls and welcome back sa Cope with me. I'm your on-air companion, Suzette Pretencio, Kaupod niyo permi sa journey called life.
Ngan kaupod naton sa Master Control, si Ramon Perito, ngan si Kuya Israel Gonzales. Maupay nga kulop sa iyo nga tanan, maupay nga Miyerkules sa nga tanan nga namamati sa aton nga nasa radyo, ngan mga namamati ug naghihiling sa aton mga magkadrodelain nga social media accounts sa aton Facebook at Radyo Pilipinas Kalbayog, ngan sa aton YouTube at Radyo Pilipinas Kalbayog. Sa mga waray pa naka-like sa amon Facebook, pag-like na kamo, ngan sa mga waray pa naka-subscribe, pag-subscribe na kamo sa amon YouTube channel para mabalik-balik niyo, ma-replay niyo andon kada episode, diba? Oo. Anyway, adi na kata sa Miyerkules, my favorite day of the week, diba? Kay kabut nga ansan semana. Ngan, na-istorya ko na nga ni sa iyo before, nga, I really like in between, so that is why my favorite day is Wednesday, because it is the middle of the week, it is the in-between sa semana, So, yan ang kabut nga ansan semana. Hopefully, just like sa akon, nga I'm having a good day, nga malipayon, hopefully kamuliwat in you are having a good day, nga medyo smooth aniyo adlaw yan na, and kay kon medyo stressful and adlaw, hopefully nga ini nga ato na programa yan na, in makahatag sa iyo sa a little bit of comfort as we go through life together. Anyway, speaking of comfort, aadi anaton Department of Health para mahatagan kita san sana nga little bit of comfort pinaagi san pag-ground naton sa aton kalugaringon, Mao yan na karayag ko nga ipiyong niyo an iyong mga mata, relax an iyo muscles, an iyo jaws, ngan allow yourself to be present sa niya na nga aton moment, nga pag-focus sa paggiya sa Department of Health para sa aton 3-minute mindful breathing. Humanap ng isang komportableng pwesto. Dahan-dahang ipikit ang iyong mga mata at ilapag ang iyong mga kamay sa iyong tuhod. Ituon ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa kung saan ka man nakaupo o nakasandal. Pakiramdaman ang bigat ng iyong katawan sa iyong inuupuan. Siguruhing tuwid ang iyong likod at komportable ka. Huminga na malalim. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Habang patuloy kang humihinga ng malalim, i-relax ang iyong balikat, ang iyong tiyan, ang iyong mukha, ang iyong mga kamay, pababa sa iyong mga binti at paa. Bigyang pansin ang mga ito at dahan-dahang bitawan ang anumang tensyon. Ngayon, muling ituon ang iyong atensyon sa iyong paghinga. Obserbahan kung paanong dumadaloy ang hangin papasok sa iyong ilong, papunta sa iyong lalamunan, patungo sa baga, at palabas muli sa iyong ilong. Bigyang pansin ang bahagyang pag-angat at paglubog ng iyong dibdib at tiyan sa bawat inhale at exhale. At subukang gawing natural lamang ang paghinga at mag-relax. Ngayon, pagtuunan ng pansin ang pakiramdam ng iyong paghinga sa iyong ilong. Pakiramdaman ang iyong hininga habang ito'y pumapasok at lumalabas. Mag-focus lang sa pakiramdam na ito sa tuwing paghinga at paglabas ng hininga. Maaari mong mapansin na malamig ang hangin pumapasok sa iyong ilong at mas mainit naman ang lumalabas na hininga. Kapag napaisip sa ibang mga bagay o kung may mga bagay man na nakaka-distract sa iyo ngayon, bigyang pansin lang na ito'y mga naiisip mo lamang at bahagyang ibalik ang iyong atensyon sa iyong paghinga.
at huminga ng malalim at ilabas. Pansinin ang unti-unting paghinahon ng iyong katawan. Pagtuunan ng pansin ang iyong paghinga at payagang dumaan ang mga ibang laman ng iyong isipan at mga nararamdaman habang tuloy-tuloy ang paghinga. At kung ika'y handa na, ibalik ang iyong atensyon sa pagkakadikit ng iyong katawan sa iyong inuupuan o sinasandalan at dahan-dahang imulat ang iyong mga mata. Alright, ato ang aton 3-minute mindful breathing tikang sa Department of Health. Ngan ka din naman kita sa aton ikaduha nga cope with me habit. Ano sa liwat nga mga kahatag sa aton sa comfort ano. Kay every now and then kinahanglan man gud naton nga sudlon naton aton kalugaringon, pakianhan naton aton kalugaringon sa mga pakiana para mas mahatagan kita klaro sa aton identity ano. Ngan also ano para mabuligan kita nga mas ma-develop pa ang aton critical thinking skill, and also it will also help you nga maka-articulate sa aton mga thoughts, sa iyong mga thoughts ano. So para sa aton yan na cope with me habit, ang aton journaling prompt, an pakiana naton ano, an aton pakiana, what makes someone wise, not just smart. Atrohon ta, what makes someone wise, not just smart. So hopefully ano, sa pagpamati pala sa sini nga aton pakiana, inakapinsar-pinsar na kamo. Ano ba ang pagkakaibasan pagiging wise san sa pagiging smart ano. So ini nga journaling prompt, ginimbitahan kita nga mamalandong san mas hilarom nga mga qualities nga nagde-define sa wisdom as opposed to simply being smart, diba? Kasi ang pagiging smart or kadati sa ano sa nga tawo, it often refers nga ano sa nga tawo no, damo siya sa kinaadman, diba? Usually book smart, damo kinaadman, quick thinking, makusog ang problem solving skills. Pero ang wisdom, it goes beyond intelligence. Ang wisdom ano, it involves ang pag-intindi kung paano gamiton an iton nga mga kinaadman thoughtfully, nga kundiin we are all making sound judgments ano, depending sa usa nga sitwasyon nga in the midst sa sobra o grabe nga pressure. Anini nga prompt ginaaghat liwat kita ano to really think kung ano ba ang pagkakaiba between knowing a lot, ito nga damo ka antigo, diba? Nga siguro nga tanan nga facts, nga tanan nga trivia sa kalibutan antigo ka ano. So what is the difference between knowing a lot and knowing what truly matters? Siguro pwede naton i-considera mga tao sa aton kinabuhi ano, sa pagbaton naton sa sili nga aton pakiana, ikonsidera naton ang mga tao sa aton kinabuhi nga kundiin nakikita naton sira nga sira in wise, diba? For sure may ada kita mga tao ano nga kilala nga nasisirang naton inisiya ka wise good sina no, full of wisdom inisiya nga tao. Ngan i-examine naton what makes them stand out. Kay nano nga nasisirang naton nga sira wise, diba? So maybe this person pwede ini nga diri mo talaga as in like diri mo kilala talaga nga diri mo close, but someone that you've seen or heard, diba? Maybe celebrity or author, diba? Writer, but just someone talaga nga nakikita natin nga wise talaga ni full of wisdom ini nga tawo. And again ano, examine kay nano nga sira nag-stand out, what makes them so wise ano. Diri lasan sa era intellect ano, san sa era kadati, but also an era abilidad san era pagpamati ano, an pagpamalandong ngan an pagpabilin nga kalmado sa but nga ngan sa ilarom san grabe nga pressure nga kundiin despite of that ano, sira nakakahatag lagi hapon sa mga mahinungdanon nga insights ano when facing a certain situation or when they are going something ano, going through something. So ini nga wisdom, ini man god talaga for me ano, it often comes sa experience naton ano, emotional intelligence ngan aton abilidad nga kita in maka-learn from our mistakes. So iton nga our ability to learn from our mistakes, siguro iton para sa ako ano, that what makes someone wise, diba? Kay di rin nga tanan
have that capacity to really admit nga, yes, no, sala ko iton, 'di ba? Not everyone can admit that because sino ba ang karuyag, 'di ba, nga to come face to face of the flaw of yourself, to come face to face that you are not perfect, 'di ba? So although we know that we are not perfect, but still we want to be perfect. So sometimes it is really difficult for us to admit our mistakes. So for me, kung babatonon ko niyo journaling prompt, what makes someone wise, not just smart, it is their ability to learn from their mistakes. So pinaagi san pag journal naton pinaagi san pagbaton naton san sini nga aton pakiana, kita inaaghat nga i-explore not just what it means to really nga masiring kita nga dati kita, but also what it means to live in intention, understanding, and care. Ngan sa katapusan, san sini nga aton pagbaton, san sini nga aton pakiana, ngan sini nga aton journaling prompt, hinaot unta nga kita nga tanan in magkamay-ada san mas hilarom nga understanding san qualities that make a person truly wise. Ngan ini nga reflection hinaot unta liwat nga makahatag ini sa aton san giya nga kita in maging wise liwat. So if we feel like we are not yet sansana nga aspeto nga masisiring naton sa aton kalugaringon nga kita in wise. So inaot unta nga pinaagi san pagpamalendong naton, di ba? What makes someone wise? We will also strive to be someone who is wise, to be someone nga diri la dati, but also someone nga puno san insights, nga puno san understanding of what truly matters sa aton kalibutan. So siya niyan aton journaling prompt otrohon ko para sa iyo, iba-iba man naton standards again. So ang pagbaton san sini aton journaling prompt, although naghatag na sa akon kalugaringon nga baton, but it is perfectly okay nga an iyo baton san sini nga pakiana is completely different sa akon, because we are unique individuals, so we will not always see eye to eye, and that is okay, because that is what makes life exciting, when the world is full of complexity, diba? But anyway, again, anaton journaling prompt, an pakiana nga iyo babatunon sa iyo mga kalugaringon nga journals, what makes someone wise, not just smart. Aton oras, 16 minutos ang naglabay sa alas 3, mabalik kita sa aton programa Cope With Me, ngan sa aton pagbalik, aton paghaharampangan, an usa nga pakiana nga diri gud naton permi nababatian. Naniton nga pakiana, aton niton mababatian niyan sa aton pagbalik. Maayo ka mo pagparong sa iyo mga radyo, ayo ka mo pagbaya sa aton FB nga YouTube live, kay idedetali nga ilalatag naton iton sa aton pagbalik. Aton oras 17 minutos ang naglabay sa alas 3, adianay ang mga pipira nga mga pahinumdom. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Calbayo, DYOG 882 AM. Time to celebrate kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. How could you ever forget the magical feeling that courtship or panliligaw brings in your younger years? High school life, for my high school life, every memory kay ganda. Nandyan yung itutulak ka ng tropa whenever your crush passes by. Ang saya ng high school, 7 years in my school, di na mapapantayan. Then you start sending her love letters and flowers at paminsay maglalakas loob ka to ask if you could walk her home. I'm falling for you. And it doesn't end there. May sayawan o disco pag birthday ng barkada and you get to see her there too. Till I met you. Kikiligin ka pag sulyap ni crush. Yayain mong sumayaw pag tugtog ng pinakahihintay na love song. And that evening seems so perfect na parang kayo lang ang tao sa dance floor. I love you more each day. Oh, the beauty of courtship in Pinas. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool.
oras, 19 minutos ang naglabay sa alas 3. Kamuin padayon nga namamati sa Kaupod with me. Dinila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog. Ngan sa aton pagrestoryahan na siring ko nga ni sa iyo nga aton pagharampangan an usa nga pakiana nga permi or diri naton permi nga nababatian Ani nga pakiana nga asya ni naton primera nga topiko yan nga kulop why should we be ordinary? Utrohon ko, why should we be ordinary, 'di ba? Ngan ini nga akto niya na topiko in sering ko nga ni kanina diri gud naton ini permi nga nababatian, 'di ba? Sini nga aton moderno nga panahon nga bagan gin sa celebrar, 'di ba, niton nga hustle culture, always chasing about huge things, 'di ba? Always chasing about our dreams, always chasing about something big, about always making an impact, 'di ba? And about bagan seemingly the need for us to be extraordinary, for us to stand out, 'di ba? So karay ko nga i-explore naton anini nga simple pero powerful nga ideya ngan pakianahan why should we be ordinary. Siguro sa pagpamati pala niyo sa sini nga pakiana, siguro nakakapinsar na kam nga yes, why should we be ordinary, diba? Bakit disagreement dayon an iyo napipinsaran nga no, I will not be an ordinary person, I will stand out, diba? But it is true, because asya man ganito aton kasi pagdako, diba? Bagan na engrave na sa aton pinsar nga kinahanglan we are always aiming high, diba? Mao nga ni may dasan sikat nga quote, diba, nga nasere nga aim high and hit the mark, diba? Because asya ganito gin pa duso sa aton as we were growing up to have big ambitions, to make an impact, to be someone great, diba? Naton mao naton mga grades kinahanglan hitag-as, that we should always strive to be on the top, and sirang ko kanina iton in asya gud iton an bagan aton na nadak-an, diba? So yes, it is okay to have goals, and waray man sana sala waray sana maraot if we have huge goals, if we have big ambitions. Kay it's really good to have goals, 'di ba? Ngan it's good nga kita in we are pursuing something that we love. Ngan in that pursuit we give our best. Pero somewhere along the way may iton nga pressure to always be special, to always be on top or maging exceptional o maging stand out. May ada sana moment nga bagan medyo mabutlaw man iton, 'di ba? So na remember ko may nakita nga mga magkaderdelayan nga Facebook post months ago actually nga mga post ini sarasan mga overachievers when they were still studying. Tos an post nga to bagang along the lines of nga panano ko masisiring ko sa akong pamilya nga diri na an sini nga tawo I'm not this overachiever person, diri na pero may nagtatapuan, I'm not being I'm not being exceptional, I'm not someone who is great, ito nan bagan an context sa Facebook post. So really there comes to a point sa aton kinabuhi that it is quite exhausting for us to always chasing to be someone who is extraordinary or special, to be always someone nga adto permi sa top of the ladder, So kare ko kung pakianhan yan na sa aton pag-irestoryahay. Have you ever felt like you are falling behind just because an iyo kinabuhi it doesn't look as exciting kung aton ikukumpara or kung iyo ikukumpara sa iba nga tao? And have you ever felt like you are not doing enough simply because you are just existing, you are not achieving great things? Kung ano ba ton sana nga mga pakiana a resounding yes, oo, nag-yes good ka ayaw ka makabaraka because I hear you, and I have some moments like that as well, Siring ko nga ni sa aton nga mga Pilipino, so
medyo nga tanan kita makaka-relate siniya no. Kaya siya dito nan aton gindakan. And that's why I want to make a case for today, for something different, something softer, something simpler and kinder. Karoy ko hatagan ang punto yan and karoy ko aton irestoryahan yan na an balor san paging ordinaryo. So, what does it mean to be ordinary? Kaya kung nababatihan kasi naton an word nga ordinary, siguro an una nga nasulod sa'yo pinsar, ordinary, bagan boring, 'di ba kay ordinary, 'di ba waray something bagan nag-stand out sa na ordinary, boring, plain, siguro yun napipinsaran, average, unremarkable, diri nanonotice, invisible. But what if aton i-flip an aton ideya, What if ibahon naton an aton perception san paging ordinaryo? What if being ordinary simply means to live as you are without pretending to be someone that you are not. So, just living your life, 'di ba? Nagmamata sa aga, kung ikaw in kaganak ginaataman mo an imo mga anak, 'di ba? O kung ikaw in a single person, 'di ba? You are taking care of yourself or of your family, of your dog, 'di ba? Kung may nakamo pets, just really going through your day nga kundiin waray special. So what if ang pagiging ordinary, it means showing up for yourself even when no one is watching. Ngan karoy ko hatagan punto yan na nga ang pagiging ordinaryo diri iton failure. It's not a lack of success or potential, It is a rhythm, a grounding, a life lived in the present. Ngan karoy ko la isa ring kay nasulod sa akong pinsar yan na as I'm talking and punto nga ginsiring ni Mitch album sa iya libro nga nakalimutan ko sa title, but I will get back to you later, Sarang siya nga to nga, what is wrong with being number 2, And iton, so let's go back, sansa na nga akong pagsaring sa iyo, nga being ordinary is not a failure. What is wrong with being number 2, What is wrong kay kung dire ikaw ang top, adto sa top of the ladder? Kan, kay nano ba nga kita inahadlok kita san pagiging ordinaryo. Ini mahitungod nga kita yan san siningaton moderno nga panahon, especially siguro ang mga Gen Zs or millennials or mga Gen Alpha, siguro makaka-relate gid sinura-ora because nahadlok kita san ordinaryo kay we live in a culture nga nagre-reward sa performance, 'di ba? Kay kung nagpo-post kita sa aton social media accounts sa aton mga achievements, 'di ba? Nakakahatag kita sa nakakarawat kita sa mga likes, 'di ba? Heart, nanopayton nga mga reactions, 'di ba? And nakakahatag iton sa aton sa hits and dopamine, 'di ba? Bagan na-validate an aton existence. And we get praise when we are doing it all, 'di ba? When we are doing our best, when we are achieving something, asya kita nahatagan sa praises, tikang sa mga tao, And we start to feel guilty when we are just being, 'di ba? Not doing anything, not achieving anything. So baga nagigilty kita and we feel like maybe there is something wrong because waray na san nga dopamine hit, 'di ba? Waray na san applause sa iba nga mga tao. Waray na san praises sa iba nga mga tao because we're just living our lives, And most of the time, our lives man good talaga is very ordinary, 'di ba? Ato nato nakikitaan sa Facebook, sa Instagram, TikToks, YouTube, that is the highlight reel of their life. And so highlight highlight because diri all the time iton anay hinabo, So behind the camera, iningaton mga influencers, they also just live an ordinary life. So think about how many times think about how many times nga nakabati ka mo san sini nga mga phrases. Iton nga don't settle, diba? Don't settle for ordinary, or you were made for greatness, or do more, be the best. So kun iton nga mga messages in nabatian niyo iton, siguro nagre-resonate gud ini na sa aton nga
sa iyo iningaton harampang ngan although anadto nga mga phrases or adto nga mga messages are meant to motivate us, pero sometimes they do the opposite because bagan when we are in our quiet moments when we are just living not really achieving anything great, or we are not being exceptional, 'di ba? It bagan it feels like an aton life it's not worth celebrating because wala nga ni kita achievements, 'di ba? So unless we are doing something big, unless we are achieving something, bagan na na highlight is that siya an moment or siya an time nga aton kinabuhi, it is worth celebrating. But the truth is not every moment has to be big, and not every season kinahanglan naton maging productive, and not every day needs to be impressive. Sometimes simply just being simply just surviving, it is enough and it is worth celebrating. So asya ni an beauty sa ordinary moments saan akon pag-star dito sa kalibutan bagasan lagas na gud ako ra but really sa akon pag-star sa siningaton kalibutan, here is something that I've learned that some of the most beautiful moments sa aton kinabuhi, it happens when no one is watching and when no one is clapping. Yes, that is true, diba? Ito nga mga beautiful moments naton, dito natin na ipopost usually sa aton Facebook, diba? Ito nga mga ordinaryo nga mga panhitabo, like for example laughing with your family, it is a very beautiful moment, diba? Seeing your parents, diba, having or living their best life, or seeing the smiles sa nimo loved ones, so sa nimo romantic partner, it is one of the most beautiful moments sa aton kinabuhi. But it happens when no one is clapping, when no one is giving you praise, diba? Wala iton medals, wala iton applause, just small ordinary things that make life feel soft, human, and real. So ini nga mga moments diri ini feelers san aton kinabuhi, pero asya ini actually ang mga main events. Sometimes we see this bagan feeler la again ini ang mga main events because this is what makes life meaningful. Ini nga mga ordinaryo nga mga butang, and sometimes we just forget to notice them. Ngan sa katapusan sa siningaton pag-irestoryahan karoy ko isa ring sa iyo ngan karoy ko hatagan doon nga ordinary is not the opposite of special. Kay sometimes or iton gud aton napipinsaran when we say special, asya to an opposite sa ordinary, or an ordinary is the opposite of special. Ang pagiging ordinaryo, it doesn't mean nga waray ka san imo dreams that you don't have goal and it doesn't mean that you are giving up. It simply means that you are grounded kung sino ka sa imo, kung sino ka talaga you are grounded in who you are, not in the people nga nag-expect ka to be, or not in the people nga gine-expect ka to be someone. It means you are okay nga diri ikaw ang loudest person sa room It's okay that you are not being exceptional. It's okay when you're not receiving phrases or praises because you know to yourself that you are worthy and that you are enough, and you know to yourself that you are being real. So san sini nga aton pagtatapos karoy ko siring sa iyo nga it's okay to sometimes step away from that pressure of always being on top, of always being, or of always needing to be extraordinary. So why should we be ordinary? To give ourselves the grace to simply just be. And why should we be ordinary? Because that is the main event sa aton kinabuhi, those ordinary things, and we must embrace being ordinary so that we can live the life that is the most true para sa aton. Aton oras 33 minutos ang naglabay sa alas 3. Mabalik kita sa aton programa Kaupod with me pagkatapos la san pipera nga mga pahibaro. News
News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo. DYOG 882 AM. Magiging maayos po yung mga magninegosyo dito dahil maganda na yung kanilang lugar, hindi tulad doon sa mga tabi ng karsada na nagkakaroon ng traffic, nagiging risk pa sila doon sa kanilang mga kalusugan dahil po yung mga emissions ng mga sasakyan. Isa sa inaabangang proyekto ngayon ng SM Prime Holdings Incorporated sa pakikipagtulungan ng Local Government Unit ng Pasay, ang 360-hectare reclamation project na tatawaging SM Smart City. Sa kasalukuyan, dinidevelop na ang lupa nito sa harap ng Mall of Asia Complex at inaasang matatapos ang proyekto sa 2028. Ipinapangako ng SM Prime katulong ang ating pamalaan na hihigitan pa nila ang tagumpay ng SM Mall of Asia Reclamation at sa pamamagitan nito ay mas mapagyaman pa ang ating business district. Maparami ang magagandang oportunidad, trabaho at pagkakakitaan ng bawat tao. Sa Pamalaang Marcos, ang bagong Pilipinas, mas posible, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Hinog na sa paggalaw ang West Valley Fault na bumabaybay sa Metro Manila at ilang lalawigan sa Luzon. Sa gitna ng pinangangambahang The Big One, binuo ng DOST at FIVOX ang Rapid Earthquake Damage Assessment System o REDAS na tutukoy sa posibleng pinsala ng lindol gaya ng landslide, tsunami at bilang ng mga masasawi. Sa REDAS, ang DOST, FIVOX, handang tumugon. Sa pagkamit ng maunlad at mapayapang bansa, tinututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpugsa sa ugat ng mga nag-uumpugang problema. Walang takot na pinatigil ni Pangulong Marcos Jr. ang mga pogo na iniugnay sa human trafficking, kidnapping, scam at money laundering. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalakastangan sa ating bansa. Sa bagong Pilipinas, 400 pogo ang naipasara na nagresulta sa pagkakasagip sa 6,000 biktima at pagkakaresto ng higit 1,000 pogo workers. Aton oras, 36 minutos sa naglabay sa alas 3, kamo inpadayon nga namamati sa Kaupod with me, your safe space on air, only here at 882 kHz DYOG Radio Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog. Ngan sa pagkaya na, mag-good vibes kita sa aton mga good news. Radyo Pilipinas, report. Para sa aton siyahan nga good news, digital monitoring platform ginlansar sa Department of Budget and Management para sa pagmonitor sa dagko nga proyekto sa gobyerno. Ginlansar sa Department of Budget and Management o DBM ang usa nga digital monitoring platform para sa dagko nga proyekto sa gobyerno sa pagtalinguha nga mapauswag ang transparency and accountability sa paggasto sa pampubliko nga infrastruktura. Gintawag anini nga inisyatibo nga Digital Information for Monitoring and Evaluation o Project o DIME nga nagtutuyo nga maghatag sa real-time data mahitungod sa estado sa mga major infrastructure projects. Kaupod na ang impormasyon sugod sa completion rate ginkuhaan sa pondo mga ahensya nga nagpatuman ngan mga contractors. Nagperma sa Memorandum of Understanding o MOU ang DBM, University of the Philippines Nationwide Operational Assessment of Hazards ng Department of Public Works and Highways o DPWH kakulop nga ini titinguha nga mapakusog ang kapasidad sa sistema ngan masiguro nga mayada sa disaster resilience considerations ang mga plano sa pan-infrastruktura. Sumalakan Budget Secretary Amena Pangandaman ang pagkadelay sa mga proyekto mauliwat ang pagkadelay sa pagpauswag sa kinabuhi sa mga Pilipino. Iningapitad kasumpay sa Executive Order No. 31 ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sa tuntuig 2023 nga nag-i-institute sa Philippine Open Government Partnership para sa transparency, civic participation,
kontra korupsyon ngan paggamit san teknolohiya sa pamunuan. Sumala naman kan UP Vice President for Digital Transformation Pretencio, ini nga partnership nagpapakusog san paningkamot para san maupay nga pangobyernohan, disaster resilience ngan inclusive development. Igin pahayag naman ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga magahatag an era ahensya san project data, magbubulig sa pagkita san mga aktual nga developments ngan magaambag san paghatag san mga metrics sugad san obligation ngan disbursement rates. Dugang panaton nga good news, Department of Health Chief napili ko mo presidente sa ika-78 nga sesyon sa World Health Assembly. Ginpili sa World Health Assembly o WA si Health Secretary Teodoro Herbosa como presidente sa ika-78 nga sesyon sa WA o WA 78 sumala sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ginbuhat ang World Health Assembly 78 kutob Mayo 27 sa Geneva, Switzerland. Sa iya pamulong sa Mayo 19 ginaghat ni Herbosa ang mga nasod nga magbuhat sa mga transformational nga pakigalian sa dili la transactional. Iya liwat ginpahayag nga posible nga umatubang ang kalibutan san kakulangan san 10 million nga health workers pagsulod san tuig 2030 nga diri masusulbar san usala nga nasod. Dugang paniya kinahanglan mapabaskog utro ang papel san WHO sa pagbulig sa mga nasod pinaagi sa technical nga suporta ngan padayon nga mga epektibo nga practice. Gintalakay sa World Health Assembly 78 ang mga issue sugad sa pandemic agreement ngan usa nga resolusyon tikang Pilipinas para mapadali ang aksyon sa global health and care workforce. Samtang dugang panaton nga good news, Pilipinas ginkalipay ang pagpatuman san makasaysayan nga WHO pandemic agreement. Ginkalipay san gobyerno san Pilipinas ang pagkarawat san pagpatuman sa pandemic agreement sa United Nations usa nga kasuratan nga nagtutudlok sa international nga koordinasyon sa pag-andam, paglikay ngan pagresponde sa mga pandemya. Ginaprobahan ini nga kasuratan sa ika-78 nga World Health Assembly sa Switzerland sa Martes nga adlaw Mayo 20. Ini nga kasuratan nagtutuyo nga magkaurusa ang mga nasod sa pagbuhat san makasaysayan nga kasarabutan. Kinahanglan sa ring pa ni Teodoro Herbosa nga igpatuman dayon an ini nga importante nga kasarabutan kalakip na ang patas nga pag-access sa mga produkto para sa pandemya. Gindugang paniya nga pinaagi san kasarabutan mas magiging andam na ang kalibutan para sa masunod nga pandemya. Sa pahayag sa Department of Foreign Affairs o DFA ginsiring nga ini inusa nga milestone sa multilateral cooperation nga nagpapakita san pagburublig sa mga nasod para mas mapakusog ang global health system. Nagpakita sa aktibo nga papel ang Pilipinas sa negosasyon nga kundiin nagserbi ini nga co-facilitator sa pipira nga artikulo ngan ginpasiguro ang pagtukod sa equity, inclusiveness ngan interes sa mga developing countries. Ginsuportahan liwat sa Pilipinas ang mga probisyon nga nagtutukod sa katungod sa mga healthcare workers. Upod sa mga susi nga elemento sa pandemic agreement, maawan pandemic surveillance, pathogen access and benefits sharing o PABS, access sa teknolohiya, pag-aram ngan pag-develop sa mga produkto para sa pandemya. An intergovernmental working group in magpapadayon sa trabaho para pinalihon ang annex sa PABS nga kun maaprobahan ini sa sunod nga tuig magiging abre na para permahan ngan ratipikahan sa mga nasod. Magiging epektibo ang kasarabutan kung makakakuha na ini sa 60 nga ratifikasyon. Nagpahayag naman ang World Health Organization nga ang mga pharmaceutical companies nga kabahin sa PUB system in magahatag dayon sa 20% sa nira produksyon sa WHO para sa mga bakuna, mga bulong nga diagnostic tools nga ini ipapandistribuer base o basar sa panginahanglan sa mga nasod labi na sa mga developing countries.
Ngan para sa natundugang pa nga good news sa rehabilitasyon sa EDSA pagtitikang na sa masunod nga bulan sa Hunyo. Magtitikang na ang rehabilitasyon sa bugos nga EDSA sugad sa pagpahibaro sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA kakulop nga adlaw San Martes. Sumalakan MMDA Chair Romando Artes in an proyekto in magtitikang sa Hunyo 13 ngan kabahin ini sa Build Better More program ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Dugang pa ni Artes magiging mabugat ang tropiko durante sa construction ngan mag-iiha ini sa duha ka tuig pero may ada na sa mga rerouting ngan impormasyon nga ipapagawas sa publiko. Ginsalaysay naman ni Transportation Secretary Vince Dizon nga diri la ini rehabilitasyon kundi usa ini nga total rebuild tungod kay 45 years na san orhe nga dako nga ayadon an EDSA. Naglalaom naman ang DOTR nga mag-aabre ang iba pa nga parte sa Skyway para libre nga magamit samtang ginbubuhat ang proyekto. Padayon ang koordinasyon sa iba pa nga ahensya para sa kabugusan nga plano. Ngan para sa aton katapusan nga good news, Czech Republic nagabre sa 10,000 nga skilled worker positions Pilipinas ginkakita nga importante nga partner. Ginabrehan na sa Czech Republic ang mga trabaho sa por lo menos 10,000 nga skilled workers tikang sa langyaw ngan ginkakitaan Pilipinas nga importante nga partner labi na sa sektor sa transportasyon, logistics ngan technical. Sa Philippine-Czech Republic Friendship Week nga gintumara sa Department of Migrant Workers o DMW sa Mandaluyong ginpahayag ni Czech Ambassador Karel Heck nga mayada kota nga 10,000 work visas kada tuig para sa mga Pilipino. Yan na sobra 11,000 na nga Pilipino ang nagtatrabaho sa Czech Republic. Sering pa sa ambasador, dako ang panginahanglan sa nera Ministry of Transport para sa mga driver, public transport operators ng trabahador sa mga distribution centers sa Europe. Ginpahayag naman ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak nga kilala ang mga Pilipino sa era profesionalismo pagkamaabilidad ngan kusog nga work ethic. Dugang paniya may ada na permahan nga kasarabutan sabot nga ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ngan Czech President Peter Pavel sa tuntuig 2024 nga nagsisiguro san patas nga pagtratar sa OFWs upod na ang sakto nga panswelduhan. Asya adto ang kabugusan sa naton mga nahikay nga maupay nga balita yan ang ako Lopez sa Miyerkules. Aton oras 46 minutos ang naglabay sa alas 3. Mabalik kita sa aton programa Cope with Me pagkatapos la san pipera nga mga pahinumdom. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Kalbayo, DYOG 882 AM. Mahilig ka ba mag-download ng apps? Pues, i-download mo na ang eGovPH app na isang revolutionary legacy project ng Marcos administration. Sa bagong Pilipinas, lahat ng serbisyo ng ating gobyerno nasa isang app na, wala nang hassle. The eGovPH app has also been launched. As envisioned, all key government services are to be integrated into the single and centralized mobile app for the convenience of the general public. This has already been integrated into the eGovPH app and can be now accessed by our citizens. Consistent with this transformative policy direction, all government offices must then ensure that their vital services are digitalized immediately. Mag-register, mag-set up ng profile at verified ka na. Mabilis sa serbisyo, mas efficient na gobyerno with your eGovPH app. Download eGovPH app now. Bayang Digital, ang bagong Pilipinas. Mabilisang promosyon sa mga gurong may puso at dedikasyon. Alay ng DepEd sa likod ng kanilang kahangahangang kabayanihan. Definitely, tingin ko, mas kokonti ang aalis dahil nakita nila may garantisado silang career path
dito sa ilalim ng career progression. Under the direction of the President, gumawa tayo ng mga bagong posisyon. Isang paraan ng kagawaran upang ang mga guro sa pagtuturo ay lalo pang ganahan. Ganyan kami sa DepEd. Ang bagong Pilipinas ay mas konektado at produktibo sa tulong ng mga kalsadang patuloy na pinatitibay at pinapaganda ng Subic Bay Metropolitan Authority. Remember, magkakaroon ng project ang Pangulo ng bridge to link Cavite, Batangas, Cavite, Bataan, Subic. Yung road rehabilitations and road construction. Remember na ginawa ito ng mga Amerikano since 1992. So we really have to rehabilitate all the roads slowly, pagandahin pa, ayusin at laparan. Kasama ang mga matatag at maaasahan na kalsada, tatahakin natin sama-sama ang bagong Pilipinas. Sa pamahalaang Marcos, ang bagong Pilipinas nakikita na sa nagbabagong Pilipinas. Patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago. Aton oras, 11 minutos na lang nagpapabilin antes mag alas 4. Kamo in padayon nga namamati sa Kaupod with me dinhila sa 882 kHz DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog. Ngan may nakatasan mga panawagan nga announcement sa aton panawagan kung sino man sa iyo ang nakakita o nakapurot sa transparent nga plastic nga envelope nga may nasulod sa mga dokumento sugad sa death certificate, SSS documents, PSA live birth, nga niba pa nga mga dokumento nga nakangaran kan Lina de la Serna, iniinawara kanina lang alas 11 san aga sa Sofia Bakery sa atubang sa Nihaga Park. So kung sino sa iyo nakakita o nakapurot sa sining transparent plastic envelope nga may dokumento sa ngaran ni Lena de la Serna, alayon nala pag-contact kan Lena de la Serna sa numero 0954-4512586 o sa 0926-981073. Ngan pwede lot ito niyo i-turn over dito sa amon estasyon sa DYOG Radyo Pilipinas Kalbayog. Amon estasyon mabibilngan dito sa DICT building sa City Hall compound. Samtang announcement naman, good news para sa aton mga for parents, and City Veterinary Office in partnership sa Biyaya Animal Care in Magdudumara san libre nga spaying san mga kababayin-an nga ayam ngan mga kuting or cats may dasan free spaying of female dogs and cats ngan free neutering san male dogs and cats. Pagdudumaraon ini yana nga tiarabot nga Lunes, May 26, 2025 an oras alas 8 san aga hangtod alas 4 san Kolop and venue didto sa Kalbayog Convention Center. So may dasan reminders and aton City Veterinary Office. Please contact o magbisita sa era opisina anay para magparehistro sa iyong mga pets sa iyong mga ayam ngan misay para sa sining aktibidad. Ngan last meal san pets last meal nga nan era last nga pag-inom, it should be 10 p.m. the day before surgery. So last meal and drink kinahanglan sa May 25, 2025 10 p.m. So ayun na niyo paniagahon an iyo mga alaga ngan waray na puro paningud to. Again, ang last meal and drink May 25, 2025 at 10 p.m. Ngano sa pang paglaro sa City Veterinary Office ngan ini nga aktibidad in eksklusibo la sa mga residente sa syudad San Kalbayog. So trohon naton an era schedule sa free spaying and neutering sa May 26, 2025 8 a.m. to 4 p.m. sa Kalbayog Convention Center. Ngano sa pang announcement, good news ini para sa mga vloggers, ngan content creators, ang gobyerno lokal San Allen, pinaagi sa Municipal Tourism Office in Magdudumara san All-in Allen Vlogging Competition nga may tema nga Wonderful Allen Where You Find It All. So sa mga karuyag nga may pakita an era
kadati sa pag-edit sa video san pag-vlog ngan karag niyo ipakita an wonderful beauty san Allen ayo na kamo pagruduha pag-submit san iyo mga videos o san iyo mga vlogs. Deadline sa submission sa June 5, 2025. So, ang mechanics, no, take note, ang kailabasan video, adala sa 3 to 5 minutes, resolution 720p pahitaas. Pwede gumamit sa bisan nano nga device, nga abierto lang ni para sa tanan nga account o page nga may daan na nga 8,000 followers. So, para sa mga premyo, ang first prize in makakakuha sa 15,000 pesos, samtang ang second prize makakakuha sa 10,000 pesos, ngayon third prize 5,000 pesos. So, ang criteria of judging para sa mga karuyog umungay, 20% relevance to the theme, 20% creativity and originality, 20% technical quality, 20% views, 20% engagement. Ngayon posting day June 6, 2025. Para sa karuyog mag-submit, i-upload la ang iyo video sa iyo Google Drive, ngan i-send ang link sa iyo Google Drive sa Allen TV official page at gmail.com. Atrohon ko i-send ang link sa niyo Google Drive sa Allen TV official page at gmail.com. Ngan announcement naman tikang sa Department of Education o DepEd, pwede na tumawag sa Learner Rights and Protection Office o LRPO para mahireport ang mga kaso san pan-abuso kontra sa mga estudyante. Para sa pag-report, adi ang Learners Telesafe Contact Center Helpline, ang telephone number 02-8632-1372, ang mobile number naman 0945-175-9777, ngan ang email address weprotectlearners@deped.gov.ph, ngan pwede luwat ka mo bumisita ngan mag-message sa official Facebook page sa DepEd Learner Rights and Protection Office. Ngan kaya rin naman mag-alas 4 niyan nga alas 4 tara durungan kita mag 4 o'clock sa bayang habit para then get out. Niyan nga alas 4 ayaw kita kalimot nga magsulot sa long sleeves, long pants nga magbutang mosquito repellent sa exposed nga skin para dire kita makagat sa lamok. Nga ayaw liwat kita kalimot nga mag-search and destroy sa mga lugar nga pwede panimalayan sa lamok, sugad sa mga daan nga paligad, mga luhos sa tuna o kalsada, mga balde, nga drum, alulod, nga tanan nga gintiterokan sa tubig, pwede iton maging panimalay sa lamok. Mao kun waray patakop an iyo planggana o an iyo balde nga drum, ato niton pantakpan ngan sa mga may anak mo nakikita nga gintiterokan sa tubig sa mga daan nga paligad o kundiin pa maniton ato nito ni panlabog para diri na otro magkamayada sa kaso sa dengue dede sa aton syudad San Calbayog. Once again, yan nga alas 4 tara durungan kita mag 4 o'clock sa bayang habit para dengue out. Ngan bueno nga na nagtatapos sa naton pag-erestoryahay nga kulop. As always, nang papahinumdamak sa iyo to be the grace you need for yourself. That's all for today's episode of Kaupod with me. Mababatian niyo permi kada alas 3 to alas 4 tikang Monday to Thursday. Kaupod naton sa Master Control sa Ramamonet Perito ngan si Kuya Israel Gonzalez. Masunod ang news update ngan pagkatapos masunod naman ang iyo paborito nga programa, ang Billboard. Again, this is Suzette Pretencio. Kaupod niyo permi sa Journey Call the Life. Anton oras 3:57. Salamat sa pamati. Ngan happy Wednesday. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, Calbayo. DYOG 882 AM. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:58 p.m. Maupay nga kulop sa iyo nga tanan, as shiny ang mga balita yan na nga oras.
Katbalogan LGU ginsiguro ang supply san primera nga mga paraliton sabot nga San Juanico Bridge restriction. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Formal nga nagkatitirok ang konseho sa pagpanguna sa gobyerno lokal sa Katbalogan ilarom sa liderato ni Alcalde Dexter Uy Kumabaton sa babala sa Department of Public Works and Highways DPWH Region 8 nga nagtakda sa 3 ka metriko tonelada nga weight limit sa mga sarakyan nga maagi sa San Juanico Bridge. Base sa mga opisyal, dako ang posibilidad nga maapektuhan ang pagsulod sa mga produkto sa syudad, linabina ang mga primera nga paraliton sugad sa bugas, asukar, dilata, LPG ug mga produkto nga petrolyo. Sa naging meeting, kaupod ang Philippine Chamber of Commerce and Industry Katbalogan Samar ug Department of Trade and Industry DTI Samar na pagharampangan nga magkakamayada mahugot nga koordinasyon sa mga wholesaler, suppliers and basic necessities ug prime commodities ng fuel distributors. Sisiguraduon sa LGU nga magpapabilin nga bastante ug abot kaya ang supply ug presyo sa mga produkto sa syudad ngan magpapadayon ang aktibo nga price and supply monitoring sa LGU sa bulig sa mga national agencies. Sigon kan Alkalde Uy, diri maundang ang gobyerno sa pagbabantay sa sitwasyon samtang may epekto pa ang limitasyon sa San Juanico Bridge. Katuyuanan sini nga magpabilin nga taluwas, hapsay ug abot kaya ang magiging kinabuhi sang kada Katbaloganon sabot nga sa mga temporaryo nga aberya sa transportasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Para sa aton katapusan nga balita, insidente sa nagaso nga poste harani sa makasaysayan nga handumanan building sa Kalbayog, dagmit nga naaksyonan sa mga lokal nga emergency responders. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito. Radyo Pilipinas Report. Dagmit nga narespondihan sa Bureau of Fire Protection BFP Kalbayog ano sa kabaraka sa mapansin sa mga tawo anaso tikang sa usa nga wooden electrical post harani sa Century Old Handumanan Building sa Jose Avelino Avenue. Dayon nga tumawag sa BFP Kalbayog hotline ang empleyado sa City Hall nga nagtatrabaho harani sa lugar. Umabot dayon ang BFP team ug napugnan ang posible nga paglarab san kalayo. Base sa BFP, kausa sa insidente ang grounding sa mga kable tikang sa mga communication o cable TV companies. Umulpot liwat ang mga linemen sa Melco 1 para dagmit nga matutukan ang sitwasyon. Inpahayag sa BFP nga pera na kabeses na liwat sila bumaton sa mga insidente sa kuryente sa pareho nga poste. Ginpuri sa CPIO nga adjacent sa Handumanan Building ang malaksing aksyon sa BFP Kalbayog ug sa Melco 1 nga nagsalbar sa lugar kontra sa posibilidad sa mas malala nga sunog. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Asya doon kabugusan sa mga balita yan na nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Kalbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas. News and current affairs. Top stories of the day. Business, sports, music, and mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Na newsroom DYOG